kuha muna tayo ng camera. Hindi pala maano yan. Sige, focus mo muna doon. So, tingin nga. Ito nga muna. Ilan po mula? Silipin mo nga dito. Dito. May pula. Ay, yun na, may pula. Meron na. Hindi pa mute yun? Meron pa. Ay, may viewers na. Kuha ko. Ayan guys, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, pati na dyan sa abroad, mga kababayan natin. Ayan, sa mga Filipino community dyan sa abroad. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, guys, nandito po si KBR TV sa Pasay branch sa Diwata Paris Overload. Ayan, sa Jokno Boulevard, Pasay City. Ayan po, live po tayo ngayon Saturday. Ayan. Ayan po kung napapansin nyo guys, marami tayong bisita ngayon guys. Ayan. Tingnan yung pila guys, titingnan natin oh. Daming pila ngayon oh. Ayos na. Sino kaya yun? Ayan, iikot-ikot tayo guys ha. Ayan. Ayan, silipin natin guys. Mukhang nandun si... Ayan naman yung dambuhalang kanin. Ayan guys, oh. Nandito po tayo ngayon guys. Live po tayo ngayon sa Pasay City, sa Parisan ni Diwata guys. Ayan. Sisilipin natin guys yung ating mga... Ayan. Ayan po yung ating sabaw. Yung only sabaw natin, sir. No? Ayan. Ito naman yung only kanin natin. Ayan, bossing, pasilip muna ako ha. Ayan, chicharon. Ayan ang ating chicharon bulaklak. Doon yung bag nito, guys. Ayan, shoutout sa inyo dyan, sa mga viewers natin dyan. Shoutout sa inyo, guys. Maraming salamat sa pagpunta, guys. Thank you. Ayan. Nandito po tayo, guys. Ayan, kung napapansin nyo, guys, yung lagayan ni Diwata may bago. May bago na siyang lagayan, guys. Ayan.
Ayan. Nag-update na si Diwata. May bago na siyang lagayan. Diyan nakalagay yung ating bagnet saka yung chicharong bulaklak. Ito naman yung Diwata buto-buto. Paris, dito po yung Paris. Ayan. Ayan ang chicken. Hi guys. Ito naman yung inasal. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Joanne. And Clara, shoutout, may glove shoutout sa iyo dyan. There's some drinks to take. Okay, some drinks. Ando na. Dalawa kami yun, oh. Nawala yung isa. Medyo dito. Dito. Ayan po guys, marami tayong bisita ngayon. Iba-ibang company to, iba-ibang kumakain, iba-ibang lugar ang kumakain dito guys. Ayan. Mega love shoutout sa inyo guys. Ayan o, daming bisita. Hello. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Idol! Idol Yabagis. Ayan po guys. Yung idol natin si Yabagis. Ito nilipat na pala guys dito yung nilipat na yung ating nilipat na pala yung dyan. Ito yung mini mart ni Diwata. Dito sila na nagbibideo okay guys. Diyan naman sa kabila yung ayan, diyan naman sa kabila yung lutuan ng chicken. Ayan, dito. Ay, sir. Andun yung ihawan. Ayan yung ihawan, guys. Andun yung tubigan. Ayan, iniihaw yung inasal. Chicken inasal. Hi guys. Shout out. Ayan po. Ayan, may iba-ibang kumakain. Oo, ang daming tao ngayon. Ansclera. Ayan mga, shoutout sa mga viewers natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dito po tayo ngayon sa Hi sir. Shoutout sir. Shoutout kayo. Sa mga taga-Sariaya Quezon. Ayan, shoutout sa Sariaya Quezon. Ayan. Batang alain, tigay lang ang pahinga. Ayun. Ayun. Nandito kami kay Diwata. Dito sila kay Diwata ngayon. Awas sa sarap. Ayos mo sir. Panalo. Ayan, panalo raw ang ano ba yan, chicken? Chicken tsaka pares, no? Ayan. Sulit na sir. Yummy. Ayan, yummy daw. Ang laki. Good for two. Chicken. Parang nakatalo sa may sanan. Ayan. Ayan. Ikot-ikot. Thank you, sir. Shout out. Dito muna tayo.
Hey guys, shout out. Taga saan kayo, sir? Las Piñas. At talagang dumayo pa kayo, sir, ha? Happy birthday, tol. Ah, happy birthday. Kantahan nyo naman si sir. Yan. Ayan, yan. Shout out nga, boy. Reynald Pinisito. Ayan, Reynald. Taga saan yan? Taga saan yan, sir? Nagala po. Las Piñas. Oh, Las Piñas. Shout out sa mga taga Las Piñas dyan. Ayan, mga tropa nila nandito. Talagang dumayo pa sila, guys. Talaga. Lakad namin po. Las Piñas tumawa. Nilakad nyo lang. Lupit, ha? Ang lupit, nilakad pala nila. Ayan. Ayos naman. Sulit na sulit, no? Parang puro paris ang inano nyo, ha? Walang chicken. Ayan, guys. Mga taga Las Piñas. Sir, pa-support naman ako sa ano. Pre, share na lang kasi konti lang ang sticker ko eh. Support na lang, sir, ha? Para makadagdag sa ano, followers. Thank you, guys. I am from Las Piñas. Nandito pa sila. Thank you, sir. Thank you. Okay. Ayan, maraming salamat, guys. Thank you for coming sa aking live. Oy, pare. Basta, nandito ka pala. Ngayon ka lang pumunta. Oo nga eh, may pasok na eh. Sa school ako eh. Kaya, Sabado, Linggo, pwede ako. Hindi naman pwede araw-araw. Pagod na yung katawan. Ayan guys, kasalukuyang mahaba ang pila ngayon. So, kakain kami. Kasama ko misis ko, kakain kami. Oo nga eh. Nakatayo eh. Ayan guys. Ayan, kasalukuyang marami ang pila ngayon. Diyan si Idol, Jabagis, Oo, yan. Ila-live na rin, Oo, naka-live. Naka-live. Yan guys, ang dami na madlang people. Ayan, thank you guys for coming, guys. Live po tayo ngayon, guys, sa Pasay Jokno Boulevard sa Parisan ni Diwata, guys. Ano na po kasi may sound tayo kapag wala na sound. Dami na namang oh. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Chicken, saka isang pares. Oh. Yan ang basahin. Hanap tayo may, ha? Ayun, sabi yan ni Hans Clara, ano raw masarap dito sa Parisan ni Diwata. Siyempre yung pares, saka chicken. Ayan. Cut mo muna yan kasi kailangan. Ay, gawa ka ng tawag dito. Ibalik mo sa video lang.
Video mo, kaso walang salita. Ako magsasalita. Ay, nagsasalita ka din. Ayan nga, parehas lang yan. E di, kuhanan mo, mga ano lang, mga 3 minutes lang. Ay, magsalita. Wait lang, magsalita ka. Salita ka. Wala ko sa ba? Wait. Ayan, good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat guys. Mega love shoutout sa inyo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Pasay City, Jokno Boulevard sa Parisan ng Diwata. Ayan po. Ayan po, live. Ayan po guys. Saturday live po tayo ngayon. Ayan, oh, may maraming nakapila mga kapulisan natin. Ayan, maya-maya kain tayo guys. Ayan po, nandito po yung ating chicken. Ayan. Nandito po yung pila guys. Meron silang barbecue, longganisa, chicken, at saka buto-buto. Diwata buto-buto. Ayan, meron din guys dito ayan, iba na yung lagayan ni Diwata. May tatak ng Diwata talaga guys. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Jorens. Shoutout sa dyan. Ayan, nandito na kami, Jor, sa kakain na kami, pipila na kami. Ayan, guys. So, ayan guys, dito po kinukuha yung ating kanin. Aray, kuhanan ko lang Ayan, sige po. Ayan yung ating, ha? Di pa? Ayan Andre rice. Anli sabaw na lumulutang ang mga taba. Ayan ang take out dito. Ayan, dito po kung pasawin. Save ka, tol? Kaya mapapayaw. Lagyan mo dyan sa puno. Yan, sa puno, oh. Ayan, dito po kinukuha yung soft drinks. Dalawa. Ayan. Ayan, dito yung soft drinks. Isang katutak na soft drinks, guys. Ano pangalan ng vlog mo, sir? Ay, KBR. KBR TV po. EBR? Apo. Victory Ah. Romeo. Victory Romeo, EBR. Ano po? O, tama, Victory Romeo. Ay, hindi. B po, boy. KBR. Yung, EBR. yung KBR official ang page ko. KBR official sa page. Yan. Kukuha na ko yung sir, okay lang. Ay, sir. Shoutout sa mga Grab yan. sa Grab kayo, sir. ATG. Ayan. Ayan si sir, Ayan. Ang page natin, sir, KBR TV official. Tsaka sa YouTube naman. Bigyan ko na lang kayo, sir, ng sticker, sir. Sige, sir. Ayan. Support na lang ako, sir, Share na lang po yung ating Yan ang YouTube ko, sir. Ang official ko page, lagyan mo lang ng official, KBR TV official. Sa page. Sa YouTube yan. Thank you, sir, Ay, okay na kaya? O, ayan, shoutout ulit kayo. Ayan, pabati, happy birthday. Happy birthday sa taga Las Piñas itong tropa natin. Ayan. Uwi na sila. Thank you, sir, Salamat.
vlog! Nakakuha ka na. Hello, sir. Ayan, nakakain kami ng misis ko. Ayan o, meron na kami. Ano. Happy. Ayan, kakain kami. Paris po. Ilan? Isa lang. Ate, pinakamalaki. Ayan, dapat akong ano dyan. Patong muna, akong kuhanan mo. Para, akin na yung soft drinks. Ilan sir? Isa Ay, lang? sorry, sir. Ayan, kakain na tayo. Ay, sir, ay, man. Nakakuha ka rin ng vlogs. Ha? Pwede makain gloves? Kakain na tayo. Kain nga na, boss. Oo, kakain na. Mamaya ulit. Habang kumakain. Kakain na kami. Ayan na. Woo! Sarap nito. Sarap na sabaw, oh. Sabaw pa lang. Paano yung soft drinks? Balik na lang tayo. Kakain na tayo. Pare, sakto. Sakto pala yan. Thank you, ah. Ayan, kakain na tayo, guys. Set up na natin yan. KBR TV po. KBR. Bigyan kitang sticker. Kayo yung kanina, sir. Thank you, sir. Pa-support na lang, sir. Thank you, sir. Okay lang. KBR TV sa YouTube. Sa page, sa FB page, KBR TV official. Ayan. Ayan. Palo ko sa palo ko. Tama naman ako. Ayan, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you. Ang pangalan FB page ko, sir. KBR TV official. Wala lang ano ngayon. Ha? Ano ko na ngayon, search ko. Ano? Ayan, sir. Sa YouTube yan, sir. Yung sa page ko, sa FB, lagyan mo lang ng official, makukuha mo. Thank you, sir. Dahil pag in-upload mo, ito kayo nila mo. Oh, sir. Kahit ngayon, makikita mo, live tayo eh. Okay. Hindi, shoutout muna, sir. Shoutout ka muna, sir, para ano. Shoutout ka. Shoutout sa mga taga Barangay Piglioro, Sariaya, Quezon. Yun, mga taga-Sariaya. Shoutout. Especially sa Blue Lagoon Resort. Yun. Hindi pa ako nakapunta ron, ha. Dalampasigan, Willimac. Ayun. Dalampasigan, Wilma. Shoutout sa mga Bulacan. Especially sa San Del Monte, Bulacan. Ayun. Ayun sa aking kain. Ayun. Good. Saraping magkain, unlimited rights. Dito po ang pila. Dini pala. Dini o dine? Asan? Ayun na. Dini. Oh, dini. Parehas naman eh. Dine. Dine in. Sa amin, dini. Dini ka kakain. Sa mga Pwede rin. Kahit mga kaligar ko dyan, pumunta kayo dito. Oo. Ulit. Ayan. Hindi masakay yung punta nyo. Tama, Lasap tama. na lasap, ang sarap. Tama. Sabaw pa lang, sir. Sabaw Ano? pa lang. Higop sabaw. Higop sabaw. Bago hindi. Ayan, So, sabaw. naubos ko. Yung ito. Nakailang rice na kayo, sir? Tatlo. Ayun na. Tatlan, sir. Dahil lang, sir, ha? Thank you, sir, ha? Thank you. Oo, Okay, kakain muna kami. Ay, man, nakaano ka. Kinuhanan mo ko doon? Ha?
Ayaw mo na. 7, baka hanggang 7 minutes lang ilan. Ha? 7. Oh, okay na yun. Kukuha lang ako soft drinks. Sige. Sa'yo na yung papel. Papa, ito pala. Ito, wala pa lang. Oh, may sabaw din yan. Kukuha ko. Kukuha tayo soft drinks, guys. Ano, dalawang ano, kakain muna kami. Ako kakayo, kakain pa lang kayo. Oo, kakain pa lang. 7 up. Dalawa. Oo, dalawa. Ayan. Kain soft drinks, guys. Kukuha muna ako sa baw. Kuha ko sa baw, ah. Sir, doon na lang kayo, sir. Okay, pwede dito kanin. Hindi na ako bumalik. Thank you. Lalami ako. Gusto mo doon? Diyan ka na. Mataas. Mas mababa. Ang laki ng manok, oh. Dapat pala hindi ko. Ano yung Bulaklak. bulaklak ang pinili mo? Oo. Asan yung bagnet? Diyan din. Saan na tayo? Bakit pinagawa? Nasa salon. Kilo. Tikman ko nga kung may lasa, no? Mo. Ha? Ang buhok na napunta sa akin. Ang kailangan may lasa siya. Ano yung tindihin niya? Sumabit pa. Ayaw mo mag-ganto. Hindi. Kain tayo, guys. Kain tayo. Masarap yung sabong ko. Pangalawang kain ko na to dito ngayon. Ayan. Lapit mo ko. Tatanungin natin yung kasama ko kung anong rate niya sa chicken. Mabaw pa lang. Ulam na. Mga atong kasama natin. Diba? Sarap. Ay, sarap.
Nakatutok sa akin. Sabaw pa lang ito. Yan guys, panalo. Kamay tayo. Sarap. Kung gusto nyong crispy pa yung ano, pitsarong bulaklak, huwag nyong ihalo yung sabaw. Pwede rin yun. Oh, tikman mo nga to. Natikim din ako ng chicken. Eh. Ito ano? Subukan natin yung chicken. Eh. Parang puwet pa yata ang nakuha ko. Ang bagnet. Ang. Malambot siya. Crispy. Ang sarap ng bagnet. Ang sarap pa. Ano mampang? Nandun pa naman yung ano, nandun pa yung pagka-crispy niya. Lalo na yung bagnet. Kahit na naihalo mo siya sa sabaw, nandun pa rin. Super crunchy din ha? Nandun mo. Laki na. Ang kami na mo lang. Ay, wala na mo. Hindi ka- Balikan ko daw siya doon ng 30. 250 binigay ko. Ah, Sa'yo yung ano ah. Oo. Hindi ko kayang ubusin yan. Malaki yung serving nila. Thank you. Masarap to. Siya yung anong taga-hiwa. Taga-refill ng mga... Oo nga pa. Pero kahit nalagyan na siya ng sabaw, malutong pa rin siya. Yung bagnet. Ikaw pa rin talaga magpapasarap ng timpla. Kasi medyo matabang pa siya pag walang timpla ka eh. Kaya dito wala akong ginawa eh. Malasa na talaga siya eh. Yung sabaw. Ito. Oo, may lasa na. Nilagyan ko lang ng konti. Bawang. Nilagyan natin yung bawang. Lagyan ko lang ng sabaw. Hindi ko nalalagyan ng chili sauce. Parang makakam. Ha? Using pa, ano nga. Para-pili nga. Thank you.
Ayan guys, oh, nag-refill ulit tayo. Sarap ng sabaw eh. Sarap din yung ano, bagnet. Saka yung chicken. Chicken. Sabi nila, hindi raw masarap. Hindi masarap pag Oo. hindi totoo yan. Kasi kayo magtitimpla. Kahit hindi mo nga timplahin, may lasa na eh. O kahit Sarap hindi naman. timplahin, malasa na eh. So, magpapasarap na rin yung nilagay yung mga bawang, Saka chili to. tsaka chili sauce. Ayan. Ayan guys. Sa halagang 120 yung chicken. Ayan po. Pakita mo. Ayan. Chicken 120. May kasama na siyang sabaw. Only sabaw. Only rice. At mayroon pa siyang soft drinks. Sa ano naman guys. Sa Paris. Ayan. May bago na siyang lagayan. Ano? Ganda. So ayan. 100 yan. Only rice din. Only sabaw. At saka may soft drinks din. Di ba? Panalo. Punta na kayo dito guys sa Parisan ni Diwata sa Jokno Boulevard, Pasay City. Malapit po sa JSIS at saka sa Manila Film Center. Yan. Ayan. May-mekos-mekos na natin para maghalo na yung ano. Sulit yung 120 mo dito sa chicken kasi parang pang dalawang tao. Oo. Siguro yung inasal masarap. Gusto mo mag-take out? Isa lang. Total, meron ka tira dyan. Eh, kumain ka rin. Ano mo? Ano tong? Mm. Himayan mo nga ako ng mahaba na naman ang pila guys. Oh. Kaya nga pumila na ako dahil nakita ko ang daming dumarating. Ayan oh. Mahaba na naman. Hanggang alas 2 yan, mahaba yan. Grabe. Pawis na pawis ako dito. Hindi natin na ilapat pala yung mga itukod mo nga ng malapit. Ilapat mo nga ito. Tingnan mo nga ma kung nakatutok sa akin. Nahugot. Chicken.
Yun lang, pag kumain ka dito, dapat common ka. Kasi kung maghanap ka ng aircon, syempre open door lang to, mainit. Nasaan na yung ano mo, cellphone mo? Kuha tayo ng pang 1 minute lang. Nasaan na ako na? Ito? Nasaan ang ano nito, power? Yung pangatlo. Ay, paano? No, no, no. Walang zero. Ang init ah. Ano, okay lang na video ang kita ma. I-rate mo yung ano. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Parisan ni Diwata sa Jokne Boulevard, Pasay City. Ito po ay magtatanong tayo kung saan sa ating kasama dito. Honest review lang, guys. I-rate natin ng 10 out of 10 kung kumusta naman kung ano masasabi niya, guys. Ito na po. Wait lang. Hello po, ma'am. Anong masasabi niyo po sa chicken? Anong rate niyo po out of 10? 10 over 10. Ayun, perfect daw. Bakit? Napaka-crunchy niya. Napakalaki. Hindi na isang tao pwede kumain. Pwede ito sa dalawa. So, sa Paris naman, Tapos itong sabaw niya, kahit hindi ko pa siya tinitimplahan, masarap na. ayun. Pero nilagyan ko rin siya ng garlic at saka onion leaves. Tapos itong Wait lang. Sa Paris naman, anong rate mo dyan? Out of 10. ang sarap ng bagni, napakalutong bagni. Kahit nilagyan na siya ng sabaw. Tapos, ang mas magpapasarap pa, pag dinagdagan mo siya ng chili sauce at saka garlic. Pero kahit di mo siya lagyan noon, malasa na siya. Yun. Kaya hindi totoo hindi masarap. So, out of 10, perfect pa rin. Perfect pa rin. Pwede Ayun. parang 11 over 10. Ayun guys, yun po ang kakain na raw siya. Okay guys, thank you. May dalawang short video dyan. Tapos isang pwedeng pang Sana mo. Ano yung power? ang init, grabe. Kaso lang kanina merong mama na humingi ng sabaw. Hindi na humingi. Sabaw. Hindi na humingi. Makdo. Makdo? Makdo. Minsan. Bakit naman? Namin mo siya. Napasok? Hindi. Humingi lang siya ng bibito. Mama? Humingi lang. Lolo. Meron humihingi talaga dyan. Kaso dapat binilagay ko sa tabi niya. Parang nakapin mo. So guys, bagnet. Bagnet. Hindi lang natin ito.
Order na lang isa, no? Kung mamaya may take out pa tayo. Okay ba naman yung ano ko doon? Mukha ko. Okay naman. Sabi yung urong ka. Nakabaan yun. Ba't ko ba yan? Aba, bakit ko nga? Saan? Kalwa. Ang kagagal ko. Ma! Ay! Saan mo? Idol! Kain muna kami. Picture kayo? Ayan, kakain ka pa. Ha? Kaya nagtura ka. Or yung short cellphone ko. Saan si Idol? Saan siya? Galing mo ko yun, no? Saan siya? Table. Ito. Pwede pa-picture kayo? Ay, ikaw na lang. Dito ka na yun. Saan yung camera mo? Ay, hindi ko kaya. Wala nga ako. Nasaan yung cam niya ito? Bumabasa. Ano ba? Ay, film pala yan. Ayun, yun siguro AI cam. Yan na ba yun? Ano ba talaga? Saan dyan? Okay na, ready na. Mag-try ka. Saan na siya? Nawala. Wala eh. Gusto ko biglaman dito na. Baka umuwi na doon sa ano na. Van. Ay ka muna. Nawala bigla. Ang bilis mo na yung Idol Diwata. Bilis talaga siya kumigo. Ayun, oh. Mutulo pa, oh. Papa, hatiin natin to. Ano to? Ito. Maraming bikers dito.
bikers, rider. Laki. No. Grabe, nakadalawa ako. Ikaw, Ang halos na ubus ko to. dami nun. Kanin, ang dami. Isang portion pa lang. Isang iglap o nawala. Yung kumakain nga dito, naka-necktie pa eh. Kanina naka-ano eh, may naka-all black eh. Ito lang kapal mo kwenta ng babae. Papa, meron din kumain na ano, yung mga natira nila. BBM. Yung tindahan kay Diwata. Hindi ka na kumuha. Sige na. Okay na. Ha? Okay na ako. Nakadalawa na ako. Naka-high-blood na ako. Ikaw na lang. Go. High-blood ka naman talaga eh. Dami pang laman oh. Iwan na natin itong mga taba, guys. Oo, yan. Meron ako kay Ila. Yun, dadali mo pa yan. Kailan yan? Wala namang plastic. Doon oh. Ay, tumapa ba? Ano ko na ba? Bili tayong tubig. Isa lang. Para at least hindi na mabawasan yung... Talo ko na. Ito po, ano? Ano na yan? Ito po. Ayan yung ate. Sold. See? Ito, lagyan mo. Hindi, may baso naman dun, May.
open na open yung ano. Ayaw ni Diwata pa-picturean niya. Pa-videoan. Nilutuan. Oo. Yung kusina. Nandun yung CR mo eh. Pumasok agad si Idol Diwata. Saglit lang siya lumabas. Pabalik ako si Ate, ha? Ay, ano ba to? Google. Binigay sa'yo? Asan naman yun? Asan yung ano mo dito? Hindi. Yung nakakuhaan. Photo. Photo. Ba't napupunta sa Google? Ha? Google eh. Ano mo nakakuha ka? Ano ba yun? Init ah. Okay ba? Tama. AI cam pala yun. Hindi ko alam. Kanina nagpa-vlog din sa ayun. Oo. Ano ba eh? Oo. Hmm. Kuha pala ako. Meron ba? Hindi mo na? Kukuha? Hindi nauubos. Nasisira. Kahit ilagay sa rep, ayaw ng aso pagka ano na.
Ikot. Doon ka na lang muna kasi baka kailangan ng upo eh. Ito pa. Saan ko lalagay yan? Ayan guys, tapos na tayo kumain guys. Ayan, simot. Simot na simot guys. Ayan mga kababayan. Solve na solve ang ating kain. Okay na, salamat. Doon lang ako ma. Ay, may galab shoutout sa inyong lahat dyan. Nandito tapos na tayo guys sa shoutout. Tapos na tayong kumain. Sarap guys, sulit na sulit ang 120 na chicken at saka isang pares, nakadalawang kanin ako guys. Ayan guys, humupa na naman yung ating pila. Pero mamaya niyan guys, napakarami na. Ano yan, dadagsayan ng mga alas 5. Ayan, dadagsayan ng mga alas 5, alas 6. Dadagsayan na naman ang ating mga bisita. Hello guys, may kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, nandito na naman tayo sa Parisan ni Diwata. Ayan. Katatapos lang natin kumain guys. Nakadalawang kanin tayo sa isang pares. Saka isang chicken. Kasama ko ang aking asawa. Ayan, kumain kami. Gusto nyo matry yung ano na, pagkain ni Diwata, guys. So, yeah, may galap shoutout sa iyo dyan. Banjo. Wow, si Idol Banjo. Shoutout sa iyo dyan, ng Banjo. Kumusta na dyan? Pa-share lang ang live natin. Thank you. Ayan. Nandito ako ngayon sa Parisan ni Diwata, sa Pasay. Ayan, sa isang kauna-unahang branch. Thank you Banjo ha. Thank you for coming. Ayan. Kumusta naman dyan? Thank you Banjo ha. Thank you for coming. Kumusta dyan? Sa ano? Nasa abroad ka pa, di ba? Thank you, Banjo. Banjo Ron TV. Ayan. Shoutout sa dyan. Ayan po guys, nag-live din po yan si Banjo. Isang vlogger din po yan. Ayan, nasa Macau pala si Banjo. Ayan. Magkasama pa rin kayo ng misis mo? Magkasama kayo? Ayan, ingat Banjo. Ingat din dyan sa Macau. Shout out sa mga taga Macau. Ayan. Ayan, sa mga taga Macau guys, mga Filipino community dyan. Shout out sa inyo.
Shoutout sa inyo guys. At pag uwi nyo guys dito sa Pinas, punta kayo sa Parisan ni Diwata sa Pasay City. Ayan guys, so silipin nyo guys yung Parisan ni Diwata. So ayan, mamaya daw magla-live si Banjo. Banjo Ron TV, magla-live siya mamaya daw. Ayan po guys, salukuyang umupa na yung ating pila. Ayan po. Dol! Ayan si Joey boy. Joey. Ubus na. Mamaya-maya ulit. Dateksa. Ayan, thank you Banjo, Ron TV, sa pagbisita sa akin live. Thank you so much. Pasaway TV, ayan. Ayan guys, yung payong na mukhang ayos na. Yung mga nakaraang linggo, di ba, mayroon tayong bagyo. Natuklap yung napunit yung payong, malaking payong na yan. Okay na ngayon. Thank you, Banjo. Thank you for coming, guys. Hello.
Ang ina, lumabas na si Diwata na wala ulit. Meron pa rin nagpa-parking dyan, ah. Mamaya-maya guys, uwi na tayo mga alas 3. Antay muna natin lumabas si Idol Diwata. Ayan. Boss of drinks. Ayan guys, may mga pie size sa mga padalawa yung dumarating guys. Ayan guys, nag-uumpisa na naman oh. Oh, hindi talaga mabakante guys oh. Ayan, dami pa rin. Tingnan mo, umaba na naman. Umaba na naman ang pila. Ayan yung mga dambuhala natin kaldero guys. Mga kanin, sabaw, ayan. Ayan, sabaw, hindi pa nasasalin yung ano. Yung taba, oh. Hindi pa nagugupit-gupit. Sabaw pa lang ano, ulam. Wow. Yes, sir.
Ayan guys, sumupa na naman yung pila. Kanina, ang daming pila kanina guys. Mga 1 o'clock yata yan. Nung kumain kami. Johnson, kami ko ano ka doon sa... Patayo lang sila guys. Ayun ang ayun yung ano ni Diwata. Ayun yung office niya. Ay, 5:30 na pala. Inyo. Ayun guys. Ayun mga kababayan, magla-live po mamaya si Banjo TV. Ayan, thank you for coming guys. Ayan, sa mga pumapasok po, mag-comment po kayo guys para ma-shoutout kayo. Shoutout po kayo ng aking channel. Ayan, shoutout sa mga pumapasok sa aking channel. Thank you so much.
Ayan po guys, mga kababayan. Hi! Shout out! Nataga saan po kayo mga sir? Ayan, Las Piñas pa sila ma'am, sir. Oh. Thank you, sir. Yeah. Dito yung ating parking. Ah. Wala yata ano ngayon. Naluwag ngayon, wala nang uhuli ngayon guys dito sa napakasarap, napakalutong ng bag nito. Pumabuti ba? Dito, nangingitin ka dito eh. Maganda ka pala dyan sa ikip. Meron na naman parating guys. Oh. Ayan, mayroon na naman bagong dating mga kababayan. Mukhang dadagsak na naman agad.
Chicken. Chicken. Ano, hanggang 3 lang tayo. 3. Wala nang kanin yun. May kasama yon. Yung soft drinks, di inumin na lang din natin. Pwede. Ay, hindi na. Manok lang naman na. Ikaw nito. Las dos. Ha? Ayun o. Sila ng chicken. Love. Meron din ako eh. Dami kong tao dyan eh. Marami eh. Wala pang kita. Ayan guys, dagsa na naman ang pila guys. Hindi pa lumalabas ano, liwata. Yan, mga bikers. Eh. Yeah. Sige,
Mag-i-stop na ako mag-live. I-stop ko na to kasi Nakailang oras ka na. one and a half. Ano pa ito? Baka gabi. Sige, bumili ka na. Ha? Magte-take out ako. Isang chicken lang. Hindi, mamaya sana yan. Pagka ano eh. Hindi siya live kasi hindi siya mapapanood. Nasa dulo na siya. Ha? Ano mo yun? Ha? Okay naman dyan. Hindi mo. Walang ano ngayon, oh. Walang kumakanta ngayon, eh. Bibigay kaya tayo. Buksan mo nga ito. Didikit ko lang doon. Didikit tayo ng sticker. Okay. Magdidikit tayo guys ng sticker. Magdidikit tayo ng sticker yan. Yung sa drinks namin. Magdidikit lang ako, okay lang. Wala pa ako. Sakto. Ay, buso. Ayan, tabingi pa, oh. Thank you. Ayan. Pag take out ba ng chicken, may rice din, ano? Ayan. Take out tayo. Mamaya mag-take out. Ito po ang pila, sir. Dito na.
Marami na naman pila guys. Oh. Malakas sa kanila guys yung ano, chicken. Oh. Ah, 160 pala yung buto-buto nila. 160. Ah, dumadami na naman guys yung ano. Dumadami na naman guys yung pila. Ayan. Oh. Dumadami na naman guys. Ngayon oh, marami pa rin. Walang nanguhuli ngayon oh. Walang nanguhuli. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Pasay, Jokno Boulevard, sa Parisan de Diwata guys. Ayan. Live Saturday update po tayo ngayon. Ayun, katatapos lang natin kumain guys. Ayan. Pero ito na naman tayo, nagsana naman po ang ating mga, ayan. Nagsana naman yung pila guys. Oh. Dito po guys yung pila, tapos doon pipili kayo kung anong gusto nyo. Chicken, longganisa, barbecue, yung diwata buto-buto. Tsaka nandun sa dulo, soft drinks, tsaka yung ating sabaw, tsaka rice. Pili lang. Wala ako pumili. 1,000 kilo. Ayan, mga kaibigan. Tuloy-tuloy na naman. So, marami na naman guys. Tuloy-tuloy na naman yung mainit dito sa pwesto natin. Tuloy-tuloy guys. Yung ating pila rito. Medyo kawali ko yung Paris eh. Ito yung viewers. Mag-end na ako, kukunti ang pumapasok. Bawal ko lang rice.
guys, mag-end na po tayo guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa ating channel. Mag-end na po tayo guys. At maraming salamat. Maraming salamat. Saan namin pumasok? Dapat mo yan. Bago na nakakawan. Yan. Yung mga pinagkagawa mo lang. Yan. Ito ba ito? Parang hindi malapal isa-isa lang. Parang hindi matapos kaya. Kaya mas madaling kumain para maganda ang kain natin. Namnamin. Namin ang pagkain. Huwag maghirap dahil sayang ang pagkain. Diba? Yun. No problem. Sarap yan. Pampabata. Ang Ayan. bata yan, boss. Salamat. Hindi gwapo si boss. Gwapo lalo niyan. Babalikan ko na lang dyan kasi may nato. Ayan, soft drink sir. Balikan nyo na lang. Ito, boss. Ayan. Gustuin na natin tong ano. Mag-end na tayo. Gagawa tayo. Thank you guys. Thank you for coming guys.